Amin, isa po siya sa umahawak na pagmeme-ari ng abscbn Corporation. Ito po yung broadcasting. Sino po yung agent? Ang sabi nyo, Philippine Central Depository. So siya po yung nominee. Kagaya po ng paghalimbawa kanina, para po maintindihan ng ating mga kababayan, siya po yung bumili ng ticket ng loto. Pero po yung holder, ang sabi niya, ito po yung number, ito yung number na itataya mo, 1, 2, 3, 4, 5. Ang merong control po noon, yung may hawak ng holder ng PDR. Sa makatwid, kahit siya po'y PDR holder lang, makapagdidikta po siya doon sa PCD nominee, nagkataon pong hawak po ng Philippine Central Depository. Ito pong mga tanong na ito, napakasimple naman po eh. Nagbibigay po kasi ng agam-agam, babalik na naman po ako sa issue, talaga bang nagagamit ba natin ang PDRs para lusutan natin ang saligang batas? Sa totoo po, yung mga testimonya po ng Securities and Exchange Commission, kaya po yung pauna kong tanong kanina, attorney, hindi ba parang mga conclusion of facts lang yan? Ang tanging makapagsasabi lang kasi, kung sino talagang nagsasabi ng totoo, katapus-tapusan, ang Korte Suprema. Kami po dito, inihahayag lang namin, ang pangamba namin, baka nagagamit po ninyo para i-circumvent ang Constitution. Ang totoo po nito, kung susuriin po natin yung PDR instrument na binigay nyo sa amin, andito po, nagbigay kayo eh. Ito po. Yung kopya ko pa nga po, sabi ko sa inyo, napakalabo pero pinagdagan ko pong basahin. Ano po ang magdidikta kung may control ang PDRs? Yung pong binigay ninyong karapatan na nandito sa instrument. Alam po ninyo kung ilan ang binigay ninyong karapatan sa may hawak ng instrument? Napakarami po, alam po ninyo ito. Number 1, the right to delivery. Ano po bang ibig sabihin ng the right to delivery, attorney? Kung mamarapatin niyo po, pwede po ba akong sumagot? Opo, kung sino mo pong gustong sumagot Okay. sa inyo. Yung right to delivery po, ang ibig pong sabihin nun, kung ayaw niyo na pong hawakan ng PDR at kayo ay Pilipino, pwede pong ilipat sa inyo yung shares ng ABS-CBN Broadcasting Company. Kasi kasama po yun ng mga binili nyo. Meron po kayong deposit kung gusto nyong i-exercise kasi hindi naman po kayo pwedeng pilitin na maghawak ng PDRs hanggang sa huli. Kung gusto nyo hong i-convert yun into shares, then i-deliver po sa inyo yung ABS-CBN common shares. Dalawang bagay po kasi yun, attorney. Kung Pilipino po, kaya niyang hawakan. Kung hindi po siya Pilipino, hindi nyo ibibigay sa kanya sapagkat isa sa kondisyon ng PDR. Tama po yun. Pero ang hindi po ninyo niliwanag, yun pong foreign holder, meron siyang karapatan na mag-designate ng Filipino person. Tama po? Wala pong ganun sa aming PDR instrument. Kung siya po ay banyaga, ang kanya pong right is ipabenta yung shares para ang matatanggap lang niya ay yung proceeds ng shares. Cash po ang kanyang matatanggap. At kung pwede pong sumagot dun sa una niyong tanong. Sandali po. Yeah. Dalawa po yung listahan ng mga na sinubmit. Sandali po. Ang sabi po ninyo, wala po sa instrument ninyo na kapag ka-foreigner ay hindi siya makapag-a-appoint ng isang Filipino person na maging nominee niya? Wala pong ganun. Kung sakali pong maipakita ko sa inyo na nasa inyo pong instrument, sakali lamang po. Sige po. Ito po yung sa item, nagbigay po kasi kayo ng isang sample ng PDR instrument. Siguro kabisado naman po ninyo. Ako, ngayon ko lang po nakita. May I draw your attention under item 2.3. Ang subject po nito, form, title, transfer, and certificate. Ano po ang sinasabi rito? Lulundag na po ako dun sa pinag-uusapan. Sabi niya, sandali po, hindi po pala yun. Nagsamali ako. Dito po sa
Page 29 po, nung prospectus ninyo accompanying the statement. Ano po? Meron po kasi kayong abscbn 2014 registration statement. Kasama po yon ay yung prospectus. Sa page 29 po ng prospectus na yan, ganito po yung sinasabi. Each PDR is exercisable upon payment of the exercise price of 10 centavos and will entitle the PDR holder as permitted by Philippine law to either delivery of, ayun po, or sale of the payment of proceeds from the sale of one share. Of the issue price, 43.125 shall be treated as a deposit and shall apply towards payment of the relevant share upon exercise of the PDRs. Ito po yung kasunod. Delivery of shares to non-Philippine person is not permitted. Therefore, on exercise of the PDR, the underlying shares will be delivered only to the Philippine persons designated by the holder or otherwise sold on its behalf in the open market. Binigyan po niyo siya ng kapangyarihan na mag-designate ng non-Philippine, ng Philippine person. Pag sinabi mo pong Philippine person, attorney, pwedeng individual, pwedeng corporation. Bakit ngayon tatalikuran ninyo na sinasabi ninyo wala siyang karapatang mag-designate? Ito po yung napakalaking kapangyarihan na binigay nyo sa kanya. Magiging isang instrumento po ito para i-circumvent ang saligang batas sa dami po ng kapangyarihang binigay ninyo. Kung babasahin po ninyo itong instrument na binigay nyo, ang title nga po nito ito po, Philippine Deposit Receipt Instrument, ABS-CBN Holdings Corporation. Dito pa nga po, may karapatan po yung holder. Mr. Chair, naririnig po ninyo? Siguro po mamaya na po kayo Hindi po. mag-confer ng note. Para po, Pagpaumanhin niyo po. ganito po. Hindi nga nakita nyo po, meron. So, sa makatwid, tama po ako. Meron pong nakasulat nga dito. Meron po pala, no? Mabuti po. Dapat po tinitingnan. Ako ngayon ko lang nakita po Pero kayo, kayo po nagpasimula nito, dapat alam po ninyo ito. Opo. Ngayon, nasaan na ba ako? Isa pa pong kapangyarihan na binigay ninyo sa may-ari ng PDR. Binigyan po ninyo siya ng kapangyarihan na sa English po kasi, to vary and modify the rights of the holder. Ito po yung talagang nakapagbigay sa akin ng iba yung parang pagkabahala. Bakit po ganun? Nakalagay rito, by way of an extraordinary resolution, the PDR holder can vary and modify their rights depending on several eventualities. Ito po ba sinuri ng Securities and Exchange Commission? Kanina po, yung mga tanong ng mga kasama ko, in-approve pala ng Securities and Exchange Commission. Ibig sabihin, pag in-approve yan, talagang may primary jurisdiction. Ganito po yan. Ang ibig po ba niyong sabihin, attorney, nung in-approve po ng Securities and Exchange Commission, tinignan din po ba niya kung yung PDR ay maaring nakapag-circumvent ng saligang batas? Tinignan ba ng SEC po yun? Yun po ba yung inyong assumption? Yan po ang aming assumption kasi lahat po ng mga dokumento at lahat ng mga requirements, pati po yung PDR instrument at lahat ng kailangan i-disclose, dinisclose naman po namin sa Securities and Exchange Commission. Yun po yung assumption ninyo. Yun po. Ngayon, yung po kasing pagbabari or modification of rights upon the existence of some eventualities or contingent conditions, mangyayari lamang po yun pagkatapos na approvein yung PDR para i-offer na ninyo. So, lalabas po dito, hindi kailanman malalaman ng Securities and Exchange Commission kung ano yung mga rights na babaguhin.
at ano-anong mga conditions na magti-trigger kung bakit binago yon. Wala na pong alam doon ang Securities and Exchange Commission. Hindi po niya kontrolado yon. At ang Securities and Exchange Commission po ay hindi isang korte na sasabihin niya, ito hindi makalalabag ito sa saligang batas. Meron po ba siyang ganong kapangyarihan, attorney? Na pag nung makita niya, ang totoo po nito, alam po niyo yung kasagutan eh. Ano po ang in-approve? Ang in-approve po nila sa inyo ay yung actual na pagbibenta ninyo ng Philippine Depositary Receipts. Wala pong kinalaman doon yung determination kung meron man, kung ito'y nakalabag sa saligang batas. There was no determination on the part of the Securities and Exchange Commission to look into whether or not some kind of circumvention has been done. Why? Hindi po kasi trabaho ng Securities and Exchange Commission yun eh. Sukat na, ma-erestro nila, nailagay po sa tamang mga requisite na hinahanap ng Securities and Exchange Commission, sabi niya, okay na yan. Pero hindi po niya titingnan. Hindi siya lalabas sa 4 na sulok ng PDRs na yan para lamang sabihin sa inyo, constitutionally, tama po ito. Wala pong ganon. Ang totoo po niya, attorney, kung halimbawa naniniwala kayo sa assumption ninyo na tama lahat ito, nakita lahat ng Securities and Exchange Commission. Pero, kayo na rin po siguro ang dapat na tumingin dito sa inyong mga dokumento. May mga disclaimer po. Ito po. Doon pa lamang po sa Securities Regulation Code, ang sabi niya, Section 12, the Securities and Regulations Code, ito po, 12.7, Madam. Any untrue statement or fact, ulitin ko po, any untrue statement of fact or omission to state a material fact required to be stated herein or necessary to make the statement therein not misleading shall constitute fraud. O sa mga tweet, hindi sinasabi ng, yan ay complete na tama yan. Nilalabas ko ang sarili ko dyan. Sabi po ng dito pa lang sa batas, dito pa lang sa pagre-rehistro ninyo. Ang sabi pa po rito, ito po nasa first page po ng inyong prospectus. Dated January 6, 2014, which accompanied the 2014 registration statement of abscbn. Ito po yung nakasaad mismo. The Securities and Exchange Commission has not approved the securities or determined if this prospectus is accurate or complete. Any misrepresentation to the contrary is a criminal offense and should be reported immediately to the Securities and Exchange Commission. Bakit po merong disclaimer na ganito? Abay, nilalabas din siyempre ng Securities and Exchange Commission ang sarili niya. Maring nagkamali siya. Tama po ba, attorney? Kung pwede ko po lang linawin. Yung pong... Hindi, tanong ko po sa inyo, ito po bang pagkakaroon ng disclaimer na to, hindi nangangahulugan na hindi sapat na inapprove yung sale? Sapagkat maring merong siyang hindi nakita, kaya meron siyang disclaimer. Kaya wag nating sasabihin na pumasa sa lahat ng aspeto, lalong-lalo na po kung pag-uusapan ay yung ating saligang batas. Hindi po ba ganun ang ibig sabihin ng disclaimer? Ang review po kasi ng Securities and Exchange Commission, pag nag-apply po kayo for registration, talaga kung hinihimay nila lahat ng mga disclosures doon. Yun nga po. Kung meron wala lang pong misrepresentation. Hinihimay nga nila, pero nagkaroon sila ng disclaimer. Ang ibig sabihin nito, hindi sapat na tingnan lang nila. Maaring merong pagkukulang, marong hindi nakita. Opo. Sabi nga po natin, ganito eh. Ang pagkukulang po niyan ay usually sa factual issues po. Pag sinabi mong Yun ang po. aming capital ay 100 million, pero 50 million lang pala, yun po yun. Sandali po. Yun po yung assumption ninyo. Yun Opo. po yung opinion ninyo. Kaya Opo. kanina po, ang aking opening salvo, lahat po ng pinag-uusapan natin at sagot nyo, mga conclusion of fact ito. Maaring nagkamali kayo, maaring nagkamali kami, pero yung agam-agam nandito po.
Malinaw po yun. Nagkakaroon ng pagdududa sapagkat napakarami ng binigay ninyong power sa holder na kung tutuusin mo at pagsasama-samahin will constitute control as a beneficial o owner. Tingnan mo, the right to delivery, possession. The right to sale or proceeds of the underlying share, ito po yung distribution of cash, enjoyment. I-exercise ng kanyang disposition. These are the three attributes of ownership. Pagkatapos, sasabihin po ninyo, palalabasin po natin sa pamamagitan ng mga intricate web of corporate lawyering na hindi po ganito. Paano po namin masusundan ngayon? ABS-CBN is owned by Lopez Inc. ABS-CBN Holdings is owned by Lopez Inc. Meron pa pong holding corporation ang nagme-may-ari ng Lopez Inc. Saan po natin hahanapin lahat itong PDRs na ito kung napakarami po ninyong holding corporation? Tingnan po ninyo. Pwede po bang sumagot? Sandali po. Ito po yung... Ang Lopez Inc. ngayon ay pag-aari na naman ng isang holding companies of Mr. Eugenio Lopez Jr., Oscar M. Lopez, Manuel Lopez, Presentacion Lopez, Sinakis. 4 na kumpanya na naman po ang may-ari na naman ng Lopez Inc. Isa po ay Creslo Holdings Corporation, majority Filipino. Ito po yung sinabit ninyo sa Secretariat. Mantes Corporation, majority owner Filipino. Tigto 29.10% po itong dalawang ito. Dito pa lamang po, makikita na po yung pag-aalinlangan. Ba't majority Filipino? 29.1%, dalawa. Paano?